finally taste it, Maddie. My sweet, sweet victory. And this daughter of yours will win this time, Maddie. Maaari mo bang sabihin sa korteng ito kung paano kayo kinumbinsi ng asawa ninyo sa pagkuha ng isang baby maker? Sabi po ng asawa ko, yun lang daw yung paraan para mabuo yung pinapangarap naming pamilya. Huwag kang magsinungaling! Ako ang hindi basta-basta papayag sa gusto mo. Order in the court, counsel. Ayusin mo yan, kundi palalabasin ko yan. Apologies, Your Honor. Genesis. Isa't kalahating sinungaling naman pala tong Feliz na to. Samson! Psst. Kalma lang kalma. Ang pikon talo dito. Can we proceed now? Yes, Your Honor. Apologies. Proceed. Attorney, yung sinasabi ko ang totoo. Pero, parang hindi ko kaya yung gusto mong mangyari. Ano ba bang gusto mo? Ako na nga itong nagpapakumbaba para magkaanak tayo eh. Bakit? Hindi ba masakit na yung asawa ko pag sisipingin ko sa iba para lang magkaanak? Para rin sa ating dalawa to. Gagawin niyo lang naman yung kailangan gawin para magkaanak. Walang hihigit pa doon. Naniniwala ako sa atin. Tsaka alam mo na pangarap ko magkaroon ng isang masaya at malaking pamilya katulad mo, di ba? Pero sige, kahit isang anak lang okay na yon. Ako na yung magiging masaya. Magiging pinakamasaya. Please? Pero kung gagawin natin yun, kanina naman Basta yung mapagkakatiwalaan at magiging malinaw sa kanya yung gagawin niya. Gagawa tayo ng contractual agreement para alam niyang trabaho lang to. May naisip ka ba kung sino papayag maging baby maker natin? Si Ayla. Si Ayla, hindi lang siya maganda pero matalino rin yan. Nung estudyante ko, matalino siya. Estudyante mo yan. Naawa nga ako sa kanya kasi alam ko hindi siya nakapagtapos ng college. Siya lang yung naiisip ko na pwedeng maging baby maker natin. Si Ayla lang. Papayag ba siya? Pero inaamin mo na ikaw mismo ang kumausap kay Ayla tungkol sa plano niyong mag-asawa, tama? Opo. Ano ang naging reaksyon ni Ayla nung sinabi mong siya ang magiging baby maker niyo? Nagulat ho. Pero pumayag din siya. Mrs. Guerrero, gaano katagal niyo ho siya kinumbinsi? Mabilis ho. Hindi naman ho kasi ganun kadali kitain yung perang inalok namin sa kanya. Bukod sa perang inalok niyo, may iba pa bang dahilan kung bakit napakabilis ng kanyang pagpayag? Opo. At ano kaya ang sa tingin mo? Objection, Your Honor. Speculation. Sustained.
Feliz Guerrero, lumipas ang isang buwan ng pagsisiping ni Samson at Ayla. Nabuntis ba? Hindi po. Hindi naman ho nasabi. At sinabi ni Ayla na hindi siya nabuntis? Opo. Nakita ko rin ho na dinatnan siya. Kaya alam ko po na hindi siya buntis. At anong ginawa niyo nung nakita niyo siyang dinatnan? Pumayag ho ako na sumubok ulit sila para makabuo. Pagkatapos niyo pong pumayag ulit, kailan niyo po naramdaman na parang may nagbago na? Nung sunod-sunod na ho na gabi na hindi na ho kami sabay matulog ng asawa ko. Minsan ho, nagigising na lang ho ako ng madaling araw. Nasa tabi ko na ho siya. Pagdating ho ng umaga, nakakarinig na lang ho ako ng mga bulong. Mga bulong? Mga bulong ho ng kapitbahay. Ito nga pala. Sige Uy, andyan na siya, oh. Papunta na siya. Ayan na, kausapin mo na. Sige na. Sige na, kausapin mo na. Sige na. Ano ka ba naman, Feliz? Bakit parang kami lang ng mga kapitbahay mong naiskandalo? Sunod-sunod na gabi, andun ang asawa mo sa apartment ni Ayla. At talagang pumapayag ka talaga na iputan ka niyang trabahador mo? Ate Pura, Temi, kung nalalagi man doon si Samson, dahil hinahatid niya yung mga candy at pastillas na ipapak naman ni Ayla para dito sa tindahan. Estudyante ko pa yun si Ayla nung nagtuturo ako, kaya hindi na yun iba sa akin. Pinaniniwalaan mo ba talaga yung sinasabi mo, Feliz? Bantayan mo ang asawa mo dahil ibang minatamis na ang kinahuhumalingan niya. Alam niyo, kung bored kayo, tsaka naghahanap ng libangan, pwede wag ako. Nakakasira kayo ng araw eh. Magalit na kung magalit ka, inaalala ka lang naman namin kasi parang hinahayaan mo lang na masira kayo ng asawa mo. Bulag ka ba? Teacher ka pa naman, saan na napunta yung utak mo? Anong nangyari sa'yo, Ma'am Feliz? Ang tagal kong tiniis na huwag pansinin yung mga bulungan nila. Pero apektado na ho ako eh. Apektado na ho ako. Hindi na ho ako makatulog sa gabi. Parang nasisiraan na ho ako ng bait. Hanggang sa isang gabi, Samson? Your Honor, this is Feliz Guerrero. Isang asawa at isang babaeng hindi mabiyayaan ng isang anak. Kaya napilitan siyang sumailalim sa isang kasunduan na akala niya ay makakapagbigay sa kanya ng happy marriage. Ngunit, naging sanhiho ito sa pagkawasak ng kanyang puso, isip, at ang kanyang buong pagkatao. That is all, Your Honor. The defense may cross-examine the witness after a 15-minute break.
Tol! Ano ba? Malinaw yung usapan natin, di ba? Tinatarantado mo. Hindi kita tinatarantado. Ano ka ba? Naniniwala ka ba sa mga kwento ni Feliz? Ha? Simula pa lang ng hearing, puro kasinungalingan. Nauto ka lang ng asawa ko, Tol. Tol mo yung mukha mo, tinarantado mo yung kapatid ko! Tama na! Sir Genesis, huwag dito! Sapsod mo na sa usapan niyo, di ba? Gagawa na kayo ng bata! Ginawa mong kapit yung kapatid ko! Sige, paano yan ngayon? Paano mo papanindigan yan? Ha? Kuya, tama na! Paano mo papanindigan yung relasyon sa kapatid ko? Tama na, ito mga sabi kong hawakan. Ano ba? Kuya, tama na! Tama na yan, maraming tao nanonood. Hindi po, attorney. Sinasaktan niya si Sir Samson eh. Ano ba, kuya? Alam mo, kuya, kung hindi mo kaya yung hirap, yung gulo, tsaka yung sakit na nadadala nitong hearing na to, lumayo ka na lang. Ano naman kung nagmamahalan kami ni Sir Samson? Ayla, ano ba naman? Baka may makarinig sa'yo. Ano mga pinagsasabi mo? Makukulong ako niyan eh. Mag-ingat ka naman. Sorry, Sir Samson. So it's true. Nagmamahalan nga kayo ni Samson. Ano bang pinagsasabi mo? Oops! Bawal mag-lie. I caught everything. As in lahat. Pwede ba, Trixie? This is not a playground for some bored influencers like you. Tinatanong ba kita kung anong ginagawa mo dito? This legal internship is not for criminals like you. Kasi nga, no, now that you are a legal intern, kailangan mong matutunan ng mga legal terms na huwag gamitin carelessly. Hindi convicted si Mr. De Leon, kaya hindi mo siya pwedeng tawaging kriminal. Attorney, bago mo bigyan ng intern ko ng unsolicited lecture of not using the legal terms carelessly, bakit hindi mo turuan tong mga clients mo not to be careless? And also, thank you for that unsolicited piece of evidence. Attorney Aira, it's not how a thinking lawyer should perceive that outburst. Ang sinabi ni Ayla ay isang hypothetical question, hindi isang statement. While you may take it to court, it doesn't prove anything. Whatever you say. Eh huling-huli na eh. May relasyon si Samson at Ayla. So if I were you, I'd stop wasting my time and energy and just quit. Because clearly, this is a lost case for you and your team. Well, pwede mong ipa-admit ng video niyan sa evidence. Hindi ka lang sure sa probative value nito dahil maraming pwedeng interpretasyon ng tanong na yun. O sige! Magkampihan pa kayo ni Lilet laban sa akin. But let's leave the appreciation of the probative value to the court. Because clearly, mas plausible ang possibility na magkaroon ng romantic feelings ang baby maker sa client kesa sa baby making agreement defense nyo. So thank you for this reference. Nagsisimula pa lang ang kaso. At lalaban kami hanggang dulo. Kaya save your conjectures. Wow! I really love your never say die, but will surely die attitude. Palibhasa kasi hindi ka nag-iisa. Ginawa mo pang bouncer tong ex ko. Tingnan mo yung nagawa mo. Binigyan mo ang kalaban ng bomba para matalo ko sa kaso na to. Masisira lahat ng pinaghirapan natin.
Bonnie, siguro mamaya sa close. Si Ino. Nasaan si Ino? Ang alam ko, nag-CR eh. Kurt, nasaan si Ino? Hindi ko pa nakita pumasok. Bakit, Cons? Cons? Ano bang sinabi ni attorney sa email niya? Nag-express na ba siya ng tuluyang pagtanggi sa law firm partnership proposal natin? No. Actually, she accepted our proposal. That's great! That's good news. Bakit ganyan ang mukha mo? Of course, there's a catch. Ang gusto niya, sa kanila manggagaling ang principal managing partner. I will be heading the business development, which means wala na akong say sa mga day-to-day operations. So, ang lumalabas, ako na ngayon ang assistant niya. Ang kapal din ang mukha niya, no? She's demoting me. Cons, we're running out of time. Kaya nga ginalo na natin yung personal savings natin para hindi mabalita ang pagsasara nitong firm. Look, capitalist partners pa rin naman tayo. Tsaka, hindi ka naman magiging habang buhay na assistant ng principal managing partner. Kapag naka-recover na tayo, because of your brilliance, of course, di mo namamalayan, you're back on top. Cons, you have to do this for the team. Umaasa sila sa'yo. At lalo ka lang nilang re-respetuhin kapag makita nila na ginawa mong magsakripisyo para sa kanila. Marami pang iba dyan na pwede nating maging legal partners. Hindi naman ako tumitigil eh. In fact, just this morning, I sent proposals to 7 potential legal partners. I'm not giving up my position. Hell no! Fine! But make sure na bago tayo mag-file for bankruptcy, naligtas na niyang ego mo itong naghihingalong firm na pinagkatiwala sa'yo ng papa ko. Cons, please save Papa's legacy. Baka nakalimutan mo na ang gusto niya ay may pamanan natin ang firm na ito sa apo niya. Si Ino. Like what we did with the case of Ino. Na-convince natin si Lilet. Make more sacrifices. Swallow your pride. Ilaban natin para kay Ino. Cons, ito ang future ni Ino. I am begging you. Let's resume. The defense may now cross-examine the witness. Mrs. Guerrero, bago po itong kasong kinakaharap ng asawa mo dahil sa di umano'y pakikiapid sa trabahador at baby maker nyo. Tama ho ba na wala kayo ibang pinag-awayan na ibang babae ng asawa nyo? Opo. Tama rin ho ba na bago si Miss Ayla Ocampo, wala kayo ni isang pinagselosang ibang babae? Opo. Wala po akong ibang pinagsesalosan.
Meron ho ba ibang babaeng na chismis sa asawa niyo? Objection, Your Honor. Relevance. This is marital infidelity of Samson Guerrero and Ilo Ocampo here. I don't understand how these non-existing characters have any significance in our case today, Your Honor. Sustained. Mrs. Guerrero, wala kayo ibang pinag-awayan na ibang babae ng asawa mo. Kaya nagkasundo kayo na buntisin niya ang inyong assistant para maging ina ka. Tama o mali? Hindi naman ho sa... Please answer my question, Mrs. Guerrero. Tama o mali? Tama ho. Mrs. Guerrero, kamusta ho ang relasyon niyo sa inyong ama? Objection, Your Honor. Relevance. This is not included in the witness's complaint affidavit, Your Honor. Sustained. Your Honor, let me rephrase that. Mrs. Guerrero, ang sabi niyo ho sa judicial affidavit niyo dapat lang na maparusahan ang mga manlulokong lalaki para hindi na sila makapangloko ulit. Tama ho ba? Opo. Naloko na ho ba kayo dati o someone na malapit sa inyo? Give me back my phone! The way I see it, Trixie, you have two choices. One, buburihin mo yung video na kinunan mo kanina. Or two, babasagan natin tong cellphone mo. Akin na yung phone ko! Ano ba? Attorney, yung tungkol sa video, yung may sinabi si Ayla, paano kung gamitin ng kalaban yung laban sa atin? You don't have to worry about it anymore. Wala nang ebidensyang yun. Ngayon ko lang siya ulit nakitang ganun na. Patin mo ako. Ikaw ba yung may gawa nun? Oh, Ayla, what are you doing here? Gusto ko lang po sabihin yung totoo sa inyo. Patutulungan niyo ba ako?